Alright, so in this video, ipapakita ko sa inyo yung isang tool dito sa Photoshop na pinaka-useful din sa pag-layout, no? So if ever na meron kang i-layout tulad ng mga tarpaulins or mga PVC ID, t-shirt, or anything na i-layout mo, ikaw mismo yung gagawa ng layout, this one is very useful. Most of the time or all the time magagamit mo talaga ito. And this is what we call the blending option. So saan ba natin makikita yan? Andito yan dito na side, dito sa right side, sa baba, no? So makikita mo yung FX na yan, and then pag kinlik mo yan, makikita mo yung blending options. Okay? So yung blending options, ang mga laman yan is eto sila lahat. So for example, gusto mo makita lahat, click mo yung blending options and dito na sila lahat. Pero kung gusto mong dumiretso sa blending options, alam mo na yung kailangan mong blending option, then dito ka lang, then i-click mo. So say for example, dito sa picture na to, 'di ba madalas ginagawa natin sa mga picture, especially pag rush ID is nilalagyan natin ng linya dito sa gilid para meron tayong guide pag magka-cut tayo, especially pag white background, hindi natin nakikita kung nasaan ba yung dulo niya. So maaaring magkamali tayo sa pag-cut. So lalagyan natin 'yan ng stroke dito, FX or blending option, then stroke. So yun, so meron na siyang line, pwede mong lakihan or liitan yan. However, kung sa rush ID mo yung gagamitin, of course, 1 lang. Kasi yung 1 na yan, visible na yan sa cutter, no? Kung ano man yung color niyan. So for example, ito, black. So makikita mo yan doon pag na-print mo, merong black na line sa gilid. So yun na yung ikakat mo. Okay? So, wala tayong masyadong ginagamit na blending options when it comes to pictures, no? Kasi hindi naman talaga yan yung pinaka-function ng blending options. Blending options is mostly used sa mga text, ano? Yung mga text na ginagawa natin, gusto natin lagyan ng mga designs, dun, magagamit natin yan madalas. However, pwede mo rin naman siyang magamit sa pictures, kaya lang hindi siya masyadong, kumbaga, applicable talaga. Hindi siya yung mga hinahanap mong designs, okay? So, for example, lagyan natin ng bevel emboss, ayan, so medyo lumobo siya rito. Para siyang naka-frame. So, pwede mong laruin itong mga adjust dito para makita mo kung ano ba yung mga pwedeng magbago. Again, as I have said, at least nalalaman mo kung saan mo hanapin yung mga options or yung mga tools na ginagamit natin. And then, it's up to you to practice it kasi kailangan mong ma-hands-on yan para matutunan mo talaga. And, hindi sapat yung panonood lang ng video kung wala ka naman din ginagawa or ina-apply sa sarili mo mismo. Okay? So, yan. So, for example, yan yung gusto nating design for the picture. So, dito naman tayo sa next layer, itong blending option. Lagyan natin, unang-unang, lagyan natin ng color. Yun. So, automatic, pag blending option na color overlay, yung pinili mo ay automatic na yung red color. Now, remember, meron tayong tatlong overlay, meaning yung kumbaga nakapatong or siya na yung sa taas, siya na yung makikita mo. Hindi na yan mapapalitan pag yan na yung naka-choose dyan. So, for example, ito, nag-color overlay ako ng red. Then, I click OK. Now, I want to, pumunta ako sa text tool. And then, hinighlight ko to, gusto ko siyang gawing black. Okay? Kaya yung ginawa kong black. See? Hindi siya naging black. Bakit? Kasi meron akong ginamit na color overlay. Okay? So, kung gusto kong palitan yan, balik ako sa color overlay, pwede kong tanggalin na lang yan or ibalik, pero dito pipili ako ng color. Pwede akong dito pumili or diretso ako dito sa patches. For example, I choose this color green and then click OK. Ayan, so meron akong color overlay. Ang isa pang overlay natin is itong gradient overlay. Ayan. So, dito sa gradient overlay, makakapili ka ng overlay, kumbaga multiple colors in one text, ayan. So, of course, I'm sure napapansin mo to sa mga, sa internet, yung mga designs, mga layouts, mga tarpaulins, ito very commonly used ito na design, hindi lang yung color overlay. Again, hindi ka pwedeng gumamit nito ng sabay-sabay kasi ayun, nawawala yung isa. So, tanggalin ko to, yun lalabas siya. Pag nilagay ko naman to, wala tayong makita, pero pag in-uncheck ko to, makikita natin yung pattern overlay. Yung sa pattern overlay naman, yan, pwede kang pumili dyan sa mga default natin dyan. Ayan. Ayan. So, meron kang mga designs dyan. Okay. So, dito lang tayo sa gradient overlay. I think mas prefer ko yan. Pwede rin natin siyang lagyan ng stroke. Ayan. Kung gusto mong i-highlight yung text mismo. So, 'di ba? Ngayon nakikita mo na kung saan nanggagaling or paano ginagawa ng mga nagle-layout yung mga ganitong text na parang may lines, 'di ba? So, ganito lang pala sa stroke lang. And then, yung mga bevel emboss, yung parang lolobo yung text, yan, pwede mong gawin yan. And then, pwede mo yung i-adjust dito. Okay? Katulad ng pinakita ko kanina. And then, pwede rin merong inner shadow. Okay? I-adjust mo dyan. And then, inner glow. Meron tayong inner glow, pwede mong palitan dito. Ganun din sa inner shadow, pwede mong palitan yung kanyang color dito. Okay? Ayan. So, yung sa satin naman, yan, so nakikita natin yung mga changes. Always make sure na naka-normal ka dito para nakikita mo agad yung changes kasi ito may iba't ibang functions yan. However, when you are doing some layout or creating layout, normal ka lang talaga mag-stick, no? And then dito, yung outer glow, yan, magkakaroon siya ng outer glow. For example, lagyan natin ito ng glow na, kasi kung ito white ito eh, so light itong naka-select sa atin, so piliin natin itong darker na color, then let's click that and then i-adjust natin yung size nya, and then tapos ito i-normal natin. Ayun, nakita natin agad. Okay, again, pag nakita mo na hindi nagtitake effect yung ginagawa mo dito, always check mo ito lagi, bumalik ka dito lagi sa blend mode, ilagay mo lagi sa normal para nakikita mo agad. Ayan, so yan, so meron na tayong outer glow. And then yung sa drop shadow naman, okay, so okay na natin yan. Dito tayo, as you can see, nare-record dito lahat ng ginagawa natin, yung mga blending options na ginamit natin, so nalilista dyan. So ito, change natin ito, lagyan din natin ng mga blending options. Ayan, so ngayon nagkaka-idea ka na kung paano pala ginagawa yung mga layout, ano? Mostly dito talaga sa blending options yung mga editing na ginagawa. This is where most of the magic happens. So lagyan natin ng color overlay. Gusto ko is color blue, yung sa EntrePinoy. Ayan. And then okay. Tapos lagyan natin ng bevel emboss. Ayan, so yan yung gusto ko dyan. Pwede natin i-adjust yung size nya and then palambutin natin. Alright, so pwedeng sa inner, pwedeng outer, ayan, na emboss. So ako pag nag-emboss ako, most of the time naka-inner ako kasi yan yung mostly na purpose ko dyan kung bakit ko yung ginagamit. And then that's it, no? So meron na akong simple na nagawang layout by just using the blending options. So just, you know, practice that. Pwede mo itong isa-isahin, maglagay ka ng picture dyan and text, and then i-practice mo yan, ipindot-pindutin mo to, kalikutin mo yan. Don't worry, hindi masira yung Photoshop mo pag kinalikot mo yan, okay? So just do it, don't be afraid, hindi nangangagat yan. Alright, so thank you for watching this video. I hope merong natutunan and I'll see you in the next one.